Before everything else, please subscribe to my channel and hit that bell button to get notified when there's a new upload. Thank you. Alright, so today we're going to unbox this Asus TUF K1 gaming keyboard. Hindi siya mechanical. Ito yung tinatawag na membrane switches and spill-proof siya. Pero hindi naman porke hindi mechanical ay hindi na gaming. Marami sa mga gamers ang ayaw gumamit ng mechanical, hindi nila type. So, meron si Asus para sa kanila. Ito yung TUF K1 gaming. Nabili ko siya online for 2,100 pesos. RGB, controllable siya by Armoury Crate Software, which is downloadable from Asus website. Pwede mo siyang ma-customize. Isa sa magandang option niya ay meron siyang wrist rest or tinatawag na palm rest. Pwede mo siyang ikabit at pwede mo rin tanggalin kung hindi mo type. Mag-ingat lang sa pagkabit kasi ang latches niya ay napakaliit na plastic. Parang madali siyang maputol. So, assemble lang natin at i-ready na natin para matest natin. Ganito ang tunog ng keyboard na to. Okay, ite-testing natin itong keyboard. Actually, pwede mo siyang kontrolin manual gamit itong function key. Halimbawa, gusto mo mag-dim ang light, pwede mong function key plus ito, arrow down. So, magdi-dim yung light. Pag gusto mong maliwanag, function up. Pero merong ginawa ang Asus na program, itong tinatawag na Armoury Crate. Pwede mo yan ma-download sa Asus website. So, detected naman yung keyboard natin. Select mo lang yan. Tapos dito ka sa device. Select lang natin yung TUF Gaming. Patayin ko lang ilaw para klaro. Okay. So, ayan. Naka-static yan. Pwede mo palitan ng kulay. Palitan natin ng green, light green yan. Palitan natin ng red. Static yan, hindi nagbabago ang kulay. Blue. So meron siyang option na breathing. Pwedeng single color. Palitan mo ng green. Breathing, pero single color. Blue or color cycle. So dito yung speed ng cycle niya pwede mong i-slow, pwede mong i-normal. Yan, nagpapalit ang kulay. Pwede mo rin i-fast. At meron din siyang option ng rainbow. Kadalasan ito ang gusto ng karamihan. So, magpapalit-palit siya ng kulay, parang rainbow. Okay, marami siyang option. Sa keys, pwede mong i-assign. Disable Alt Tab, disable Alt F4. Marami kang option pwedeng gawin dito. Lighting. At pwede mong i-save yan kung anong mga presets mo.
Bago ko pala makalimutan, itong knob sa taas, volume control yan. Sulit ang keyboard na to. Medyo mabigat, magandang materyales na ginamit. At customizable pa. Bagay na bagay sa mga gamers. Pero, hindi siya mechanical. Sino sa mga gamer na nanood ng video na to ang ayaw ng mechanical keyboard? Please comment down below kung anong reasons niyo. Thank you.